Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo, protektado! Brace yourselves, job seekers! Kung luyag ninyo mag-level up sang inyong mga trabaho, maglakat na sa Go Higher Day sang McDonald's. Sa McDo, GM Cordova, sa Bacolod City, las 8:30 sang aga, Hulyo 3. Subong man sa Mamayan City Hall, las 8:30 sang aga, Hulyo 4. Kinahanglan namon sang crew members kag manager trainees. Hindi magkalipat nga magdala sang resume kag black ballpen sa tsansa nga mangin kabahin sang Mac Family. Ano pa ang ginahulot mo? Go na sa Go Higher Day and discover your best self in McDonald's. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang ubok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM.
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. 33 after 7 on your favorite radio stations. This is K5 News FM. This time check is brought to us by EO Love Your Eyes. Good evening. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ito ang bagong tunog. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news. And public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata ko lang tututik balang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga. Nawagid ya. Ladies and gentlemen, Please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Sinaktan mo Laugh out loud! Laugh out loud! Laugh out loud! Medyo kulit sa laugh out loud. Sama-sama tayo sa saya'y sumugo. Halakap katawanan, walang kapantay. Laugh out loud, ito'y walang kapantay. Tumawag na at maghanap ng talkmate mo. Mga balita, kasiyahan, may halong biro. Sama-samang tawa
tawanan, di ka mabibigo. Hingnan mo ang paligid, lahat ay masaya. Dito sa K5, walang puwang sa lungkot, basta't may siya. Laugh out loud, laugh out loud, laugh out loud. Metro Kulit sa laugh out loud. Sama-sama tayo, sasaya'y sumugod. Halakak katawanan, walang kapantay. Dito'y walang kapantay, dito'y walang kapantay. Basta chismosa, Kahit guwapa. anong problema, iwanan na sa labas. Sa ating tawanan lahat ay maglalaho. Tayo'y magsama sa saya't ligaya. Tawanan nating laging dala. Kaya halika na, sumali sa saya. Macho kulit-kulit ang tawanan. Laugh out loud sa bawat pagkakataon. Tara na't mag-enjoy sa bawat tawanan. Tumawag na at maghanap ng talkmate mo. Mga balita, kasiyahan, may halong biro. Sama-samang tawanan, kaya halika na, sumali sa saya. Macho kulit-kulit ang tawanan. Laugh out loud sa bawat pagkakataon. Tara na't mag-enjoy sa bawat tawanan. Laugh out loud, laugh out loud. Dito'y walang kapantay. Laugh out loud, laugh out loud. Dito'y walang kapantay. Laugh out loud, dito'y walang kapantay. Ne, kapanyapon ka na ne. K5 News FM championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi panay. Good evening sa inyo tanan-tanan. Hari naman ang programa nga makahatag kalipay sa inyo. Ang programa nga ginailog sang iban. Ang programa ginakalangkagan sang tanan. Ang programa nga Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. 18 anyos na mga ka-K5. Bago nagdibulang ko sa mga babae ni nagdibo ng programa ni Macho Kulit nga Laugh Out Loud. Mga ka-K5 naton, maayad-ayad nga gabi Western Visayas. Good evening man sa taga Pasig sa 89.1 Pasig City. Good evening. Kasara sa 88.7. Good evening. San Jose Antique 95.7. May ayad yung gabi sa inyo. Hi. Sa Colazian Antique 95.9. Rojas City 100.9. Kag sa Iloilo, ang number 1 nga radio station 88.7. Happy birthday! Sa tanan nga may mga birthday na gali happy birthday sa inyo tanan-tanan. Kamusta naman ang inyo nga selebrasyon sa inyo nga kaadlawan? Sa mga ka-K5 naton, pwede ka muna ka-intra sa aton nga shout out sa K5. Pwede man ka mo ka-intra sa paindisanay sa K5. Kung ikaw naman ginpabayan sang imo asawa, ginluib ka sang imo nga bana kag asawa, nagapangita ka sang bag-o nga partner sa imo nga pagpangabuhi, intra ka naman diri sa may talkmate kay Macho Kulit. Diri lang ka mo maka-intra kag makatutoy bibo. Mga ka-K5 naton, kamusta ka mo? Sa mga palahubog na mayong gabi. Wala pa gani eh. Birabira na ka mo inom?
Sa mga friends naton dira tamyawon ta anay ang aton mga taxi patrollers sa mga gabi. Ang mga upod naton kay nagabantay sa lodge. Kulo bantay-bantay nyo da basi kilala nyo nagsulod sa lodge bala. Kay maghambalan sila yung mama obra ko project kay gali ginatahi na ang Bacolod kag Iloilo. Mama, may project kami sa balay sa classmate ko ma. Aba, protect. Kay gali ang ila project amo na ang cross stitch. Tay anay gisi. Sa mga nanay naton, hindi ikaw mag-pati dayon. Kung ang imo nga bata mahambal sila nga. Nan, mading-ding-ding-ding-ding git nanay mo. Alungan nyo ginang kabataan nyo nanay. Kibasi bala pagpuliin mo karon. Ba, mabasi nanay, pangga nga anagatintin baka ka. Mama na, tumbalang ko. Kay gali, naghapit, nagkaon perpilya. Mga ka-K5 naton, magabalik si Matt Chocolate para sa aton nga shoutout. Dari-ari ng number para sa shoutout i-stored na sa inyo nga cellphone mga ka-K5. 0995-398-4633. Amo ng number nga pwede yung tawagan sa aton shoutout. 0995-398-4633 o kung magtawag sa ito nga smart as line 0908-759-6316 liwata 0907-759-6316. Mga ka-K5, magabalik si Matt Chocolate. Dri lang sa himpilan kinagigiliwan on your favorite radio station, K5 News FM. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the earth. You must unite. You must endure. You are the Scavengers. Apat katuig sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat katuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat katuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasig, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. Alluring, charming, captivating, enchanting, and irritating. This is the Best K5 Pageant 2025. Radyo Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Bilang amon pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta. Nag-ulan na naman sang kalingawan kag papremyo sa Barangay Tabuk Suba, Haro.
Okay, 1, 2, 3. K5, Yusefet, K5, Yusefet, K5, Yusefet, K5, Yusef. Ay! Go! K5, Yusefet, K5, Yusefet, K5, Yusefet, K5, Yusefet, K5, Yusefet. Ikaw mo sintingsa ako na ko. Ikaw na? Ako? Okay. Balis sa donta. Ready? Ready na? 1, 2, 3, go! Yusefet. Patay. K5 ka, puno na mo yung bal. Ang imo na premyo na dapat kasahot. Masahot ka na rin. Ginay siya. Kaupod ang aton CEO kag President nga si Doc Ramil Uy kag mga bisita halin sa Philippine Coast Guard kag Philippine Coast Guard Auxiliary. 300 naman ka mga beneficiary ang nakabaton sang temprano nga pamaskwa. Ini ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay. Basta na siya! Ipahad nyo si M. Basta guwapo! Kalbo. Congratulations! Product Tanong! Product Tanong! Hey! Ano nga produkto ni Doc Ramil Uy ang makabawlig sa pagpadamo sang ketones abot mabatuan ang balatian kasubong sang Alzheimer's disease. And 1, 2, product talong na! Go! Dahil sa ito, sabat! Detridayo. Detridayo! Daya! 3, 2, 1! Congratulations! Balaan mo na ako na brown mo. Balaan mo na ako na brown mo. Ilogo mo. Okay? Sa ilogo mo, mga kitas ang dice. Ang dice may pinakalubong na premyo nga 100 pesos. Pag may pinakataas na premyo na nakalubog sa 2,000 pesos. Kung hindi na nakuha 2,000, ang bilin sang 2,000, iparapol ka! Sigod ka mo? Shit! Hindi na ba na? Ilog-log mo na!
Airline. Super Crash Airline. Ang Super Crash Airline may 7 kabilog nga tambutso. Ang unang nga tambutso nagatuon sa inyong balay. Ang ikaduwa nga tambutso nagatuon sa inyong eskwelahan. Ang ikatatlo nga tambutso nagatuon sa Malacanang. Ang ikaapat nga tambutso nagatuon sa imong nga ilong. Ang ikalima nga tambutso nagatuon sa balay sang imong kontra. Ang ikaanom nga tambutso nagatuon sa inyong munisipyo. Ang ikapito nga tambutso nagatuon sa Bukid Majaas pakadto sa Bukid Kanlaon kaglusot sa Ecuador pakadto naman sa Bermuda Triangle. Distingi ang pinakabago nga airline, Super Crash Airline. Ang ini nga eroplano ginhimo lamang paagi sa mga materyales. Karton nga gibutangan lang sang baking soda kag ipainitan sa gwa sa balay ninyo. Straw sang soft drink nga gipatipon sang maestra sa estudyante nga ginhimo sang project kag ipasa sa iya. Pulo kabilog nga electric fan. Kabilya nga ginbukbok sa mga kontraktor sa dalan. Distingi ang Super Crash Airline kag sigurado hindi ka na mabuhi. Now na! Tawanan! Kulitan! More fun! Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Mga ka-K5 na ito, alas 7:53 na, diretso kita sa aton nga. Let's go! Shout out! Shout out! Shout out! DJ Macho Kulit. Mga ka-K5 na ito, may rayad ni gabi sa inyo tanan-tanan. Panay! Good evening, Matt Chocolate, ang inyong alagad sa mga hapon, kagabi, kagaga. Menson ko lang yung gabi-aga, ugto kay Tiba, may taga-Amerika, kay taga-Pamati. Hello, Galias, kay Sir Boyet Parcon, chairman sa WVTC, nagapamatig isa sa buong. Hi, Sir Boyet! Sir Boyet, pasakya ko blang nga libre. Ay, oo, Sir Boyet, may ireklamo ko na sa sunod sa imo kay may ara ka na nga isa nga nagsinuplado one time dira sa may muhon, bala terminal. Sige lang, Sir Boyet. Hello, galing kay Ma'am Kim Caluyo from Las Vegas, nagamamati. Sa Pasig, gali akong frequency, gali 88.3. Oh, sorry ha, 88.3 gali aton nga frequency. Yatamyaw taman si DJ, ganagawamati man subong sa aton. Shout out mga chocolate from Dulay family. Rodya sa Barangay Martinez, Tibiao, Antique. Good evening, DJ Matt. Ano na tong guest mo ligad nga si Raisa Faith Diamante, gwapa-gwapa, gidya siya DJ Matt watching from Oton, Iloilo. Good evening si Vermel John Lauriente na nagatutok din sa atin sa K5 News of Philippines. My caller, kita sa line number 2 para sa aton nga shout out to the max. Hello, good evening. Mayang gabi sa imo, gwapo. What is your name? Si Rex ang aniway, kabe, machocolate. Taga Eric. Toto Eric. Toto Eric, kamusta sa ka? Toto Eric, nakapanyapon ka na? Wala pa, machocolate, ay pang maluto ang sudan. Ano sudan mo, aw? Ang tambo nga may gata. Wow, may sulo-sup-sup-sup po naman da? Oo, machocolate bagungon. Oo, namit na. Damdaman ko sa una, si nanay magluto na gani, baw. Galupok among kaon, bla. Sabi na, namin na machocolate, no? Batangan mo ka, kapain pag pinaslong na tambo, batangan baboy, bla. Oo, baw, suabe. Ano klase baboy? Talonon o kung baboy lang gen? Ano kinalain sa baboy talonon compare sa baboy lang gid sa syudad man? Ang baboy talonon namin na kay daw bisiya da machocolate daw remis yang ano. Pero gapang lagas na sa tao. Ha? Gapang lagas na tao ang baboy talonon? Depende mo machocolate kay sa ginobrangan ko ligad sa niway. May ginalaga makamay balay duwa ka bilog. Way man kapang lagas adi. Pero tsura gid do baboy gid ya? Ito baboy, pero gamay sa mga chocolate, ang mga inang niya guro, madyan na dangat mga 60 kilos lang. Gamay sa yaya. Pero namit ang baboy talunon, kaagi ka na tila baboy talunon nga litso now? Oo, sa kay boss ko sa una sa niway, nga ginobrahan namon. Sino nga lang sa boss mo? Si Boss Artem Noblesa. Si Noblesa? Oo. Hindi kami kilalahay. Ano? Kaya dahil Mick Arnao ba lang? Okay, oo. Pero bago ko na nabatian sa imo, hindi kami kilalahay, ha? Pero namit man ang baboy, hindi man maka-5 blood sa imo? Hindi man chocolate, kaya ang ginatapakaon naman siya, ano lang, upa, kag mga palawan na bawa chocolate. Kabalo ka bala may kanta nga upa? May title nga kanta nga upa mo?
Ano title niya, Matsukulit? Upa. Duway ko bati na ng kanta. Batian mo, gusto mong kantahon ko? Depende, pwede mo Matsukulit ah. Upa Gangnam Style. Hey! Na. Upa, no? Upa Gangnam Style. Hey! Yes, darling. Bow? Pwede ko liwat ka daw ka intra ka tukmit Matsukulit. Kaya kasi anjay gabi, duway ko man ito makuha mo. Oo, pwede ah. Pero hindi kaya sa ako now. Ay ka naluyag. Kay sino? Sa akon imbot ah. Ay, hindi tayo talo Matsukulit. Ay, basta yung paktang kogo mo. Ano height mo to man? Ang katonda ka pungulay bala to. Matsukulit ah. Magkanto ko na sa niway bala, ma-meet up tabla duwa, mangulabo tabla. Wala nga lang, pwede ko labo sa ginobrahan ko Matsukulit ay manghod pa ni. Imo lang itlog, kulabuon ko. Chocolate. Wisit. Karon Matsukulit, manawag ko karon Matsukulit. Basta ikaw daan niya, swabe kagid ya kay seryoso ka sa pagpangabuhi mo. Okay na naman Matsukulit sa sunod mga Simre guro, pwede ka kalagaw di kay gamatamat ko ka sagol pantat. Di sang una, sino ginapamatian mo di sa K5 sang una? Si Troy. Isubong sa akon ka na pamati. O ganun kasi mo na kumati kay wala naman si Troy mo. Ara siya sa Amerika, subong nag-abat siya dito sa sa mga friends ng mga kano. Oo, swabe. Hello kay Nanan and good evening. Sadyahan ka man sakon? Habok mata mo. Ambal ka sadyahan ka man sakon. Ano? Matsukulit, hindi ko tinay what ba? Part na sadyahan ka man sakon, part. Okay mga Matsukulit, sadya, kapin pag-gid ko mga itsura niya bla. Siyempre di mo kita ang balon ka sang kilala mo, tsura mo do signal light. Tsura mo daw buha. Then mo kita na naman, ang balon mo, tsura mo daw baho, guab. Ate, sige palangga, itamyawa ng mga kontra mo. Set out ko lang yung mga grupo ko sa sa mga basket sa team best friend. So mga lagolagat na daw si John Michael kag si RG kag si Rinan Matsukulit. Si Rinan ano gani? Banate. Si Rinan Banate. Karon Matsukulit, ma-intra ko karon Matsukulit 24 to 29 lang ang baye. Sige para sadya. Salamat Ged. Mga K5, grabe, ginabag-enjoy mo ito. Wala kita na isang color na from ngita tabi color, bihalin sa mga negros naman, be. Ay ni man. May mga negros, man ta mga color. May color kita sa mga gabi, Hello, mayong gabi. Hello, good evening. Hello, mayong gabi. Sino ni? Si Robert Gale. Taga diin si Robert. Taga diin. Hello? Taga San Isidro. San Isidro, ano? San Isidro. Lapas? Hindi, Haro. Haro. San Isidro, Haro. Gwapo, planay mo edad. Shoot pa lang. Hindi shoot pa lang. Tingala ka do baho uha baba mo. Tamyaw, shout out dali. Shout out kala sa mga pamilya ko. Amo lang gid na? Si Maras. Sino pa gid? Dumangas. Shout out kala sa tanan nga pumuluyo. Sa pumuluyo Amo na imo nga shout out sa mga pumuluyo dira sa inyo balay. Sige. Salamat gid. Bye-bye. Shout out. Shout out kumada. Para enjoy tanan. Well, mga ka-K5 naton. May caller kita sa line number 2. Hello, mayong gabi.
Hello, good evening. Oy, ari babae. Oh, grabe, may babae ko sa mga caller. Sino ngalan mo, Palangga? Si Burika Matsepa. Si Burikat? Ano yung ngalan mo? Tatlo nga bala, ano ngalan mo, Palangga? Ludi, L-Y. Ah, okay. Taga diin ikaw, Palangga? Antique. Antique. Wow. Guwapa ka? Oo. Guwapa? Basi imo itsura do bukaka. Talagsa. Okay. Basi lusaon ka. Basi baho ka, moskitiro, hindi man? Hindi man, no problem. Sige, greet your friends na dali, Palangga. Go. Alright, shout out sa akong papa, sa akong pamilya sa Islandaw. Amo lang na. Palangga. Ate, sige, salamat, girl. Grabe yan. Mga ka-K5, magabalik si Macho Kulit sa #1 radio station. Di makalipan maginam sang Extend, a food supplement for men. Macho Kulit, Drisa, K5 News FM Philippines. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nala? Oy, gara. Kinala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit lang naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, okay, kamo ang ma-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sakit pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyon kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durbisha. Ito ba ito? 16. Ano na?
ang best in Baligyan ay balot. Oo. Bata ni Jackie Chan. Nino. Oo. Mga batong kasang, isang box na DPX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalize water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso na ihata, nakadlaw siya. May piso pa nice water mo? Nga, Ray. Awan. Udak tikwel. Tikwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yehey, pasakay na. Tara na. Ini sa ikaw mo lang binog. Oo. 200! Oh, yung patubag pasakay, enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya ako. 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa lipay ko sa FM? Okay, liwaton tang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na if I go put it na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang na. Wala ang problema ko pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. Tuwa na lang mabubalis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa Hepepurable sa Lingon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-nubo sa natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Wow, grabe! Tanda mo, pasyon pa! Oh, dili ka sa natin, panagan! Dali lang. Bagong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano na yun? Magalong lugo? Sino maglugo? News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Pabusong nga ako balaga. Ikaw bala nagka-problema sa imo pagpanglakaton? Kulang bala imo budget para sa imo nga pamilya? Ari na ang solusyon. Super Pushwalk Navigation. Super Pushwalk Navigation. Ang Super Pushwalk Navigation nagapuswak lang halin sa aga hasta sa gabi. Iloilo to Manila, isa lang ka oras. Iloilo to Hong Kong, 4 lang ka oras. Iloilo to Iloilo, wala oras. Ang ini nga barko manamigid. Ang ini nga barko may 7 kabilog nga mga swimming pool. Ang ini nga barko 47 stories ini. Siguradong mag-enjoy ka sa ini nga Pushwalk Navigation. Centralized aircon, may hotel, may swimming pool, may party club. Ang ini nga barko gindamgo ko lang kaginas ang aga.
Laugh out loud. Laugh out loud. Ay, chaka! Matalong bala ang imo panghuna-huna. Madasig bala ang pagtikab sa imo nga damo ka bala na hibaluan. Madasig bala ang pagpitik sa imo nga ugat. Gusto bala hibaluon ang kapasidad sa imo panghuna-huna. Yari na ang programa nga gindisenyo para sa inyo. Programa nga makahatag kalipay sa inyo. Paindisanay sa K5. Indisanay sa K5. Indisanay sa K5. Wow! May dayag ng gabi, Western Visayas, K5 News FM, sabining the lives of the Filipinos. Hindi magkaliban, maginom sa DTX Cover Mix, may kape ka na, nakadetox ka pa. Kag subong uso trangkaso, mga K5, ano pa ginahulat-ulat nyo? Hulata nga mag-ubo-ubo ka mo da. Inom na daan sa Mighty C, parisan sa DTX 500. Kag parisan mo pagid sang D3 Bio, Klinika D3 Bio, ang mga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy, mga ka-K5. Well, subong nga gabi, may ara naman kita caller sa aton nga Paindesanay 2025. Starlight Princess, mayang gabi sa imo da. Good evening sa caller naton. Yes, good evening. Yes, sino ni? Si Rodrigo Matakulit. Taga diin? Taga Utona. Guwapo. Matakulit. Ti mabato ka na subong sa Paindesanay? Uy, mabato ko yan. Talent portion, subong aton pa hindi sanay, panaminami dayaw. Yeah. Dayawon nyo ko dapat. Oh, macho kulit nga, linalangit, pati ang pongit, imo kuwit. Tawag ka mo din sa piya kalinya, mga ka-K5 Tawag ka mo din sa aton nga smart line sa 0908-759-6316. Kung wala ka mo load, mga ka-K5, si Macho Kulit matawag sa imo. I-PM nyo lang ko da. Kung gusto nyo naman, mga ka-K5, kung gusto nyo naman, mga ka-K5 nga... Kung gusto nyo naman, mga ka-K5 nga makatawag sa messenger ni Macho Kulit, i-add nyo lang ko da, Macho Kulit, K47 pa lang akong friends at tibago pa lang na mo. Araon, nakaabot sa screen naton, Macho Kulit. Mo nang akon nga Facebook account. Kung gusto nyo naman ko i-add sa akon nga page, DJ Macho Kulit. Kaya duwa akon mo. May DJ Macho Kulit. Ano? Pwede ka kayo kakaroon. Ulat ka da, blagawakal pa lang ko karon Go-up mo karon sa akon, ha? May caller kita sa piyak nga linya. Sinunayhan ang aton nga caller, subong man. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Habuyan. Ano? Why ko signal kay taga ni Gusto. Why ka signal pero gambal ka? Ano? Dula, karon ko ma-interest ang punpal. Why na punpal? Subong expired na. Tokmate na subong. O sige, wala ka signal subong? Why, kay ari ko di sa isa dila, sa lupa gud. You deposit the money of the BDO and BPI and Land Bank. Ay, tuod. Wala ka signal pero gasabat ka. Gani. It was low. Bye. Kuging taguro. Why ko signal pero batian niya ko. Tsura mo daw hamlok. Okay, pagitaan tabag-o nga mga Tawag ka mo diyo. Hello, gali Ma'am Donna. Bong akon nga friend. Kamusta imo anak, ma'am? Sa nagapangitada sa magpa-print. PM niyo si Ma'am Donna Christine B. Abanez. Namin na sila mag-print. Si Ryan ni Balao, kapangayo sa yan man. Starlight Princess, support 5 death spin. Tas by spin. I-black ta ka ganing tunto ka karon na. Mga lain-lain ang imo ya karon, malaan mo yung nagaprograma ni si Macho Kulit, pasugalon mo ko na nano ka. Mainit ang ulo ko gani karon na. Kalma lang. Mayang gabi kay Sir Gabriel Jade. Mayang gabi. Mangita ta naman bisang caller. Biso na gusto tawagan niyo ng mga ka-K5.
Kaya ti mauli istorya kita sa bunga gabi, di wa, be? Tawag ka mo, di wala gibi makontra ni sa aton nga amigo ni nga sa piyak kalinya ni, ha? May kita. Oo. Getting better, Macho Caleta. Oo. Mayang gabi man ka, Sir Art Doz. Good evening man sa inyo, da. O, tawag ka mo, di bala, intra ka mo di sa amon, mga ka-K5. Kung willing ka mo tawagan. Kung ako matawag si mo, pwede man. Tawag ka mo di para mag-enjoy kita sa mga gabi, ha? DJ Macho Kulit. Ginatamyaw ka man gali si Lukit. Ay, ano ni mga ngalan? Imo yaya yung mga Lukit ang imo nga ngalan. Nga nagapamati kami subong diri sa imo. Always naka-tune in kami kay Macho Kulit, the best DJ. Wow. DJ Macho Kulit, pang gabi ka naman gali. Tingala ko, why ko ikaw namatian sa hapon. Shoot out landa sa bodo shoot out do shoot incidents ni galing emo yung ginapagwet. So shout out sa Bulilaw and Bulilaw Tricycle na naka-tune in sa K5 Black 50 Bulilaw Mandorya. May caller kita subong sa line number 3000. Mayong gabi. Yes, mayong gabi. Bongga tingog pa lang do bag-o lang gid sa purga ba. Guwapa naman ulit. Correct, guwapa. Ini siya model sang wheelbarrow. Hipos, blana daw sa load ka. Okay, guwapa, pakilala, ana. Hindi lang paghambal kung virgin ka, kung hindi, pakilala lang. Tawagan lang ko si si Murin, Si Murin? Anong ngalan mo, Murin? Nining. Nining? Ning, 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 ning. Ta. Chocolate. Si Toy Toy lang tawag ko si Imo kaya ngalan niya si Ningning. Pasakay kadlaw, go! Hipos! Liwat hibi, go! Hibi. Dungan kita hibi. Dungan hibi. 1, 2, 3, go! Kadlaw, pasakay, go! Okay. Ay, do tibihon kaya. Okay. Toto, ang aton nga first game subong. Okay. Wala nyo ni kaagitunan sa inyong eskwelahan kag wala man nga natudlo sa tisda. Ang first game naton, hibaluon mo kung paano mo mabalaan ang isa kataho kung baho ba? Mutalik? Okay, ikaw una, Joy. Ano nga alam gani? Rubik. Nining. Anong alam mo? Pubic? Rubik. Ay, kalawa sa alam mo, pubic? Pasakay kadlaw, go! Okay. Lalaki, paano mo ay hanabalaan ang babahi kung baho ba? Okay, ready, go. Magambal siya eh. Namia, go. Magambal siya. Amo na, baho siya baba. Okay, ikaw naman babae, i-prove sa iya kung paano mo balaan nga baho ba ang isa ka lalaki. Siyempre simutan hindi na ka naman balaan. Baho kung simutan. Oh, simutan. Oh, very good. Ikaw naman lalaki, kung simutan sa babae ang ba mo, ipasimhot mo man, kiti ba si mabalaan niya nga baho ka ba? Simot ko para nga mabalaan na kung baho ko hindi. Oh, ikaw babae. Okay, simutan mo ba ya? Oo, paano na nakarabalaan nga baho kung hindi po simutan? Okay, mga maalam sila. Mga tag-as IQ, 100 IQ, malnourished kid. Okay, sige. Sige, next na to nga game do medyo manamit. Okay. Okay. Paalam-alam na ni Tuto, ha? Okay okay, may chocolate Day, paalam-alam ni Day, ha? Yes. Okay. Ready? Kung maghambal ko gani liwata, A, obrahan yung ngalan na A. Okay Dapat English tanan-tanan. Hindi pwede Ilonggo o kung Tagalog, ha? Hindi ko malo English? Hibaloon mo ya Okay. Inday, ikaw una, letter A. Apple. B. Boy. Oh, kabalo ka ni. C. Cat. Buket. Ratiyan ka. Okay, D.
Dog. O, tehe, dog, tindog. E. Elephant. Elephant. F. F. Ay, hindi. Huwag kakabalo na. Oy, F. One. Ano? Fafa? O, pwede ah. G. G. Goat. Okay, goat. H. Horse. Horse, oh. I. Iron. J. Jar. Jar. K. Kite. Ayun, Kite. Kettle. Ha? Kettle. Kettle? Keto? Keto, wala ulo mo. L. Lalaki L. Lion. O, M. Monkey. N. Nose. Nose. O. Octopus. Wow, bungga. P. Palautot. P. P. Ano na, P? O, lalaki, masabat P. Pig. Q. New umbrella. Q. Q. Langka. Ay, Sara Geronimo, kanta! Ako hanggang dito lang tayo. Okay, grabe. R. Rat. Ano? Rat. Rat. Abi ko raspa. S. Kadong lalaki. Sulok-sulok na karon. Sunshine. T. Tip. U. Umbrella. Okay. V. Victory. Wow, abi ko furikat. W. Water. X. X-ray. Ha? Sister. Pass. Y. Yo-yo. Z. Zebra. Wow, very good. Grabe, gidya Okay, last na lang nga game kay dumaalam ka mo nga duwa. Padasig-dasig kita sa math naman kita, ha? Okay. Kung gusto nyo magsabat, dapat amo na, ha? Duga baser ka mo, ha? Amo na, ha? Sige. Gets nyo na? Okay. Babaye? Okay, last na lang, ha? Total do ka namin sa inyo. Ari, para wala ka mo kudigo. Ang hampang ta naman is daw baho ka. Dami na. Tanan nga makita mo sa lawas ang tawo, amo na ang ihambal mo. Okay? For example, daw baho ka milok. Tapos mahambal naman ang isa. Daw baho ka ngipon. Okay? Nice. Ready? Lalaki, ikaw mauna, ha? The game begins in 3, 2, 1. Go, lalaki! Oo, kangipon. Daw baho ka nga lagnat. Oo, kakuko. Daw baho ka ilok. Oo, ka tringa. Daw baho ka dapa-dapa. Baho ka irong. Baho ka ulo. Baho ka baba. Baho ka tiil. Baho ka buhok. Baho ka ita. Baho ka buli. Hindi na mga binastot! Ang mga private fart hindi na paghambal! Balaan na kabahogin man na sila! Bawa kay? Liwat! O, sa sunod naman sa lawas ninyo. Babae, ikaw una, ha? Sa sunod naman sa lawas. Ready? 2, 1. Go, babae! Mm-hmm. Bawa ka atay.
Atay. Daw bawo ka ba tikulon? Bawo ka o korason? Daw bawo ka hasang? Hasang ano na sa isda? May hasang ang tao, day ha? Sir Kenneth, gusto mo ba mag-intra, Sir Kenneth? Oy! Diyos ko. Liwat naman. Hukson ko. Ha? Hukson ko imo nga. Parti sa lawas ha. Hukson ko imo dulonggan isaylo ko sa imo nga likod. Na mo na ha? Okay. Gets mo na, babae, lalaki? Okay, so namin sa Go! The game begins in 3, 2, 1. Go, babae! Hukson ko imo lase, isaylo ko sa imo tiil. Hukson ko imo to, isaylo ko sa imo likod. Hukson ko imo baba, isaylo ko sa imo liog. Hukson ko lima mo, isaylo ko sa ulo mo. Hukson ko imo mata, isaylo ko sa imo tiil. Hukson ko rin mo, isaylo ko sa likod mo. Hukson ko imo ilok, isaylo ko sa imo lukulukuan. Hukson ko mata mo, isaylo ko sa likod mo. Hukson ko imo magtang, isaylo ko sa imo tiil. Ang puro na lang tiil imo, day. Doon pa nalagaw kagit guro mo. Okay, hipos ka mo, anay. Dungan kita kadlaw nga pasakay. Ready? 1, 2, 3, go! Macho kulit sa Laugh Out Baho ka mo balay. Okay, salamat kasi nyo. Great na lalaki. Go! Nag-get ko lang ulit na isang matsukulit. Salamat lang ga. Mga listeners na to na. Sige, salamat kita. Bisaya sa Mindanao. Alright, thank you so much. Goodbye lang ga. Bye-bye. Yeah. Gwapa, great. Ha? May trabaho ka ron sa... Oo, ako may babae nga gwapa. Dapat, pero panantahon mo ko sa Facebook mo karon ha? Robby Calzado Oo, lantaon ko karon ni mo Facebook account. Babae, go! Wala na ko i-great na chocolate. Wala ka nag-greet. Bye! Mga ka-K5 na atoan sa pagbalik ni Macho Kulit. Diretso na kita sa aton nga Tugmay Drilla sa #1 radio stations, K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Philippines. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the earth. You must unite. You must endure. You are the Scavengers. Apat katuig sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat katuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat katuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasig, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. Alluring, charming, captivating, enchanting, and irritating. This is the Mass K5 Pageant 2025.
the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated. Ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ay, so. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City, News FM. Ang kampiyon na estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Macho kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon. Comrades sa K5 News FM, kasama si Macho kulit sa bawat awag. Puso'y kumakapa, sana'y marinig mo, huwag na mag-alinlangan pa. Dito sa K5, ang liwanag ay ikaw. Tawagin mo ako pag puso'y nag-aalab na. Talk, lay o talk my back, kasama si Macho kulit. Sa pag-ibig natin, walang kapantay na faith. Mahal kita sa bawat sagot mo. Kulang na kayo, di ko kayang mag-isa dito. Mga pangarap, sabay natin kakahak. Sa bawat sandali, ikaw ang aking takbuhan. Gusto ko'y makita ang forever na kay ganda. Basta't kasama kita, lahat ay kaya na. So makita nyo da sa aton nga screen right now. Sa aton nga talkmates sa K5 News FM. Tawag na kamo da mga K5 sa aton nga number nga 0908. May number kita na naging butang subong nga 0908
0917-759-6316. Magtuwag sa 0995-398-4633 po. Kung gusto nyo mag-join sa aton nga callmate sa K5. Well, good evening sa tanan natin ng mga friends. Hello gali sa kay Kuya Kenneth Uy, nakatutok man sa aton. Good evening. Hello to Shirley Ann. Loud and clear, Matt Chocolate. May caller kita subong sa line number 2. Hello, good evening. Hi, good evening. May wala na ka sa batang. Hello, mayang gabi. Why na siya? Hello, good evening. Wala pa, labat na. Tawag ka mo din mga K5 sa number na to na kinanglan ko. Lain naman anay for the meantime. Lain na tagaan time be. Hello, good evening. Hello. Hello, DJ Matt. Mayang gabi. Sino ni? Irina na niyang panati. Dali lang gano'n na tagaan na yung chance ang iban ha? Tagaan chance ang iban. Dali wala mo. Hello, good evening. Gilo man chocolate. Sino ni? Si Rex ang Haniway, man chocolate, okay na. Si Rex ang Haniway. Alright, sige. Si Rex ang Haniway. Rex? 24 to 29 lang pangitaan ko man chocolate. Describe anay imo self, Describe anay imo self. Go. Ako gali si Rex ang Haniway, 29 years old, ang 5'4" ang height, moreno lang man chocolate kag buot Alright. Sino pa? Amo na lang pangita mo? Amo na lang napangita mo subong? Ang napangita ko ba 24 to 29 lang, buot lang mag-chocolate nga seryoso. Kag willing pag-met. Ano pa? Wala na. Malagi na. Anong height mo? Anong imo nga height? 5'4". 5'4". Ay, taga-putotan. Abe, check ko rin sa piyakbi ko babae ni. Hello, mayang gabi. Yung chocolate, yung gabi. Ay, totoo ngita ko na yung babae. Okay lang. Babae rin pangitaon ko, ha? Ate, sige. Thank you, kids, sa inyo nga pag-intindi ka. Magsunggod, ha? Kay babae, anay. Kung okay lang si mo na laki, suryahon mo, di pwede matututot. Okay, tutututot ng dana. Babae, anay pangitaon. Kung hindi ka mo na magsunggod, ha? Kaya pangitaan, tanis ang mayo nga istorya, ang aton nga caller sa subong nga gabi, ha? Grabe na. Chocolate? Yes, darling. Kung kaluyan na sa September, chocolate, lagaw-lagaw ka sa akon kaya timing na dagko ng mga pantat ko diya. Grabe ba? Pakanoon mo ko sa pantat? Oy, umpisa na kami bakal pantat, similya pantat kag nagsagod. May pantatan ka mo gali? Mag-open na to ko, chocolate pispan lang may gamay lang, pero at least makakanggaong pantat lang, sugba-sugba. Hello, good evening. May callers kita sa line number 2. Hello? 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 Ari naman kita sa feedback ko. Dali lang kita. Nag-feedback na naman kita. Ano to lang gambal mo? Ako manawag sa iya sa plaka niya. Yes. Kung kaluyan na, timing naman chocolate. Sige, dali lang kita. Kitawag ako na sa piya kalinya na nayo kung sino ni. I-check naton ni kung kabay pa nga okay ng aton nga signal subong kay nag-problema ang aton nga signal. Dali lang yan. Abe. I-try naton ang caller naton sa piya kalinya. Hello, good evening. Hello, good evening. Ano naman? Emerge ko na no. Dali lang kita. Tangga. Dali lang kita. Kaya doon nagka-problema naman kita sa aton nga linya. Inanunin nga aton nga linya. Sir Andre man. Hello, good evening. Hello? Hello, Matakulet? Okay na, dula na ta. Okay na. Okay lang, Matakulet. Ate, sige. Ano yung ngalan gani? Si Rex nga niway. Si Eric, okay. Gusto ko tani sa piyak nga linya, babae. Kasi dito may babae. Ito tani, dali lang kita. I-check ko anay, I-check ko na ang piyak nga linya naton para na swabe ang piyak naton nga linya. Kung may babae lang din tani nga maka-ulistorya ni sa aton, why gini tani problema, Matakulet. Sige, dali lang kita. I-try ko ni pasudlon ang babae subong, para nga maka-ulistorya kita subong nga gabi, ha? Ito, mga
pangarap, sabay natin tatahak. Sa bawat sandali, ikaw ang aking takbuhan. Gusto ko'y makita ang May relax ka daan palangga. Kaya na-try na ton contact ang babae. Para nga makauli istorya ka mo. lahat ay kaya na. Para swabi, gidya ko makaistorya na. Ika mo. Amo nang namin sa mong to. Tawag ka mo 0908-759-6316. Magtawag man sa 0995-398-4633. Ari, may caller kita sa line number 2. Hello, good evening. Hello. Dali lang kita. Ay, naka-problema naman kita ni man. Dali lang kita palangga, ha? Oh, hello, good evening. Hello. Dali lang. Hello, good evening. Dula kita, how? Dali lang. Budlay sa aton nga linya subong man. Hello, good evening. Hello? Babayi? Hello, babayi? Wala ka sabat din babayi. Babayi, hello, good evening. Ay, wala man nagkasabat babayi. Dali lang geda. Try na to. Babayi? Batian mo ko? Oo, bababatian ka ka. Ate, sige, batian ta ka. Dili hibotang man. Dali lang geda. Ano? Isugpon na lang tingog ko. Kaya naga-otod-otod, isagpon nang dali lagi doon ka problema, gito yung sa linya, tapos mo, Sir Ramel, dapat itayo mo ng diamond niya, wow! Nalalagyan na kayo doon may problema. Ang isa, gin man galit, Sir Andre, tama, gin man kalaba, galit niyo. Laba, gin man ni galit, Hello, gwapo? Hello, matukulit. Tara na. Laba, gin man sa galing isa, no? Ano ni man, sige lang, Wala ito di may mo, galit di subong nga gabi, Talaga da. Amo ni permi ang problema ko ding mag-phone ano na kita, mag-talkmate na kita. Amo ning problema ni chocolate permi. Maan na lang kita. Ay problema, okay lang na iyak. At tawag ka mo dibe, sabto sa piya kalinya mayong gabi. Feedback. Hello. Hello, chocolate ni Mabit. Why na. Feedback, no? Matukulit. Hello, palangga. Kung wala gin mo matukulit, pwede i-plug ang number ko karon matukulit, kuhay man. Pakitaan ta ka gani. Actually, may ara na may sabato gina nga babae. Pero galing gano mo sa ka-feedback mo mo sa matukulit, pero gatalis na sila. Basta wala sila ga-charge. Wala sila ga-charge. Kung may electric pan. Wala sila ceiling fan ng guro, wala electric fan. Hello, good evening. Ay, mangita kita na yung babae. Feedback kita ya bala. Ano ni man? Sige, pakita ko sa babae. Salamat. Feedback kita ya bala. Kung isa lang ka-caller, no? Kung isa ka-caller, okay sa sir. Pero kung duwa na gani ang magdunganay, naga-feedback market kita, no? Problema, gini naton mo. Nagalibog ang ulo ko kung paano ini siya, no? Sige, check ko bala na yung mga ka-K5 naton. Ginhawa sa K5, di na mawawala. Gwapo. I-describe liwat lang imo nga itsura para nga damo maglagas-lagas sa imo. Ako kalisi, ang itsura ko, medyo puti man chocolate, taas ilong, buot lang. So, may bigote gamay man chocolate. May Facebook account ka? Wala na ko Facebook account man chocolate kay na gubali ka cellphone ko, nakabakal ko bago, wala pa ko kay mo. Ang una mo bala yung Facebook bala? Hindi naman na-open man chocolate kay lipat na ko kang Facebook. Dugay naman mo. Ngalan mo lang ng Facebook account mo? Ngalan ko tawad man chocolate pero doon nalipat na ko kang kay sari-sari man Facebook ko, mura na lipat na ko. Sige ga, ikaw ngalan mo bilang taon tabi mo Facebook be? Rex Lotero. Ano no? Rex Lotero. Sa Rex Lotero, wala ka kagi priso?
Wala. Kay kagi ka man tiro. Wala man? Wala man ng chocolate. Wala man. Shout out, sir, ang nagpa-picture si mo sa verse 1. Good evening. Hello, good evening, Matt Chocolate, loud and clear. Nadiya sa kong gabi, everyday sa Ross City. Kapi, shout out sa Rodolfo Hortal Jr. Pik-pik kag Baby Ashley Hertal. Nakatutok sa K5. Mayang gabi. Hello, good evening. Hello? Hello, good evening. Good evening po. Sino pangalan mo? Lara Jane. Sino? Lara Jane po. Taga saan si Lara po? Lawaan. Lawaan. Balidamang kagali. Guwapa? Bad po. Okay. Taga Lawaan ka? Oo. Lawaan ang tike? Lawaan ang tike. Sige. Wait lang tawagan natin yung lalaki kanina, bago lamang Burubay. Sandali lang tawagan ko siya ha. Wait ka muna dyan, para na matawagan natin yung lalaki, makakasama natin sa linya yung lalaki para ipasok natin sa ating call. Okay, relax ka muna dyan ha. Tawagan natin yung lalaki. Para isang usap lang tayo, okay? Isang usap lang tayo, Okay, late lang po. Okay po. Sige, busy siya, busy ka. Huwag tumawag ka dito, huwag ka tumawag. Lalaki, ako ang tatawag sa'yo. Lalaki, huwag ka tumawag, ako magtatawag sa'yo. Hindi ko di pagtawgi. Kaya ako manawag sa imo. May patsin ko muna. Wait lang ha. Ako tatawag sa iyo. Check natin sa linya. Nalipat siguro sa password. Ari. Ay, nagre-ring na. Yun. Hello, good evening. Ay, bakit pinatay ng babae? Ay, nano, tiga ulo ito. Ay, sandali lang. Sayang. Wait lang, natawagan ko yung babae. Huwag ginatawagan ka, huwag mo patayin. Kaya parang mag-okay yung atin usap-usap. Usap po natin ni Iri. Amo gini permi ka padugay aton linya mo. Ay na ano ni man? Gila ka. Brown ta. Babae, girl. Hello po. Bakit mo pinatay? Bakit mo pinatay? Sorry po, hindi ko na Na? Akala ko po ako Sabi ko, wag mo patayin Manol-manol mo wag mo patayin na. Wag mo patayin muna. Kahit tatawagan natin yung lalaki. Kung maghuhuni yung cellphone mo, ibig sabihin may tumatawag sa isang number. Huwag mo lang patayin para nga ma-reach out ko ikaw. Paano tayo mamaya mag-usap ng lalaki yan? Diba? Diba? Wait lang. Ako matawag sa imo. Ako matawag sa imo. Relax ka na. Okay, dali lang yan. Diyos ko, gaugtas ako. Sobra pa ako sa principal, no? Grade 2, grade 4. Maperte. Are. Hello. Ara na. Hello. Good evening. Hello. Dali lang ganit ka burot ka ginado. To ka ilinit ka kung tokmay ganit ka burot-burot ka mo. Ano mano ka mo mga cellphone ni man? Hello, good evening. Hello, Matakulit. Babae. Hello, good evening, babae. Good evening po. Okay, taga saan po ikaw? Babae, taga saan ikaw, babae? Lawaan, Antique. Okay, yung lalaki taga saan? Aniway. Okay, usapin mo sa lalaki. Gamita yung ipon mo, usapin mo siya, dali. Matakulit, marunong sa mag-ilonggo? Ay, ikaw mapamangkot sa kanya. Hindi ko alam kung marunong sa mag-ilonggo kasi bago lang kami nagkakilala, Burubay Hindi mo marunong mag-ilonggo. Hindi. Parang din po. Hindi ko naman yung pangalan mo. Lara Jane po, name ko. Lara Jane. Ilang taon ka na ba? 20.
Kasi bata, papagalit, bata, papaya. Walang problema kung bata, importante may buho. Oh. Di ba tama? Oh. Ano? Hello po. Oh, ilaw po. Oh. Bilis. Oh. Okay ba sa'yo na tingnan niya ba ako? Ano? Po? Hindi ka dapat kinatawagin. May guma ka da, sir. Ano po? Okay ba sa karoon niya matupulit na tingnan na ba ako? Oh, okay lang ba sa iyo? Daw nga 29 years old na siya? Opo. Oh, okay lang daw. Napunta ita na boy. Patayin mo siguro, sir, ang ano, sir? Sir? Sir, patayin mo siguro ng dalawang ano to para hindi magburot. I-off mo lang siguro. Ato, yan. Yon. Hello? Hello? Ano sabi ni mo? Wala po. Ay, sabi ko sa kanya, magsakwit, ano rin hanap na daw sa isang boy? Mabait. Tapos? Masipag. Tapos? Mahal ako. Mahal ka niya? Oo, ikaw. Amo lang yun? Bakit gusto mo lang marami pa sasabihin niya? Marisito ka po. Maano? Ikaw may... Pagdaan ko ni Pagi, Sir Andrea, ya. Oh, ano? Sa babae. Yung ano, ang gusto ko sa isang babae yung hindi sinusa, tapos seryoso, tapos hindi sa maghanap ng kung ano, kontento sa mga kung ano lang. Amo lang yan. Okay po. Oh, sige. Basta hinahanap mo sa isang babae, baho pusod sa, hindi man? Hindi naman ako rin. Sige. Kwento muna kayo dyan anong gusto nyo sabihin sa isa't isa. Sige, tanungin mo lalaki kung anong gusto ng babae. Baka maghanap-hanap kayo ng dalawa. Baka makapunta ka dito sa Iloilo, magkikita kayo ng babae. Ano matapulit? Ikaw ano sa kanya, ikaw introduce ng self mo. Hindi naman pwede hindi ako naman pwede mag-introduce ng aking self sa iyo eh. Willing nga bang pag-get sa akin din doon sa Iloilo? Willing ko sana kaso ang layo. Layo daw, layo. Nag-aaral ka ba? Opo. Ano nangyayari ka ngayon? Anong year ka na daw, sabi niya? College? Opo. Pwede ba ako magtanong sa'yo? Pwede mo describe yung self? Yung ano po? Yung kagalingon mo pa, pwede ko malaman. Yung kaugalingon mo, describe mo? Ay, tanlungin mo magsalita, naging Tagalog, paano makakaintindi yung babae? Sinasabi mo sa kanya, pwede mo describe yung kaugalingon mo sa akin? Talagang namiin mo talaga yung sasabi para ma-disappoint yung babae sa'yo. Hindi ka marunong mag-Tagalog. Kasi matakulit, hindi ko matagay na mag-Tagalog yung mga Ilonggo na. Hindi, sanayin mo mag-Tagalog kasi mga babae doon na tumatawag dito sa akin. Yung mga lingwahe nila, mga Tagalog talaga. Huwag na Pwede mo ba ma-describe yung sarili mo? Nan! Babae? Opo. Sabi ng lalaki, describe na yung kaugalingon mo sa kanya. Ano po, matangos yung ilong, tsaka maganda po. May Facebook ka ba? Hindi ako naniniwala sa'yo na maganda ka. Kung hindi mo may bigay sa akin yung Facebook mo. Kasi nagbubutig ka kasi. Account. Anong Facebook account mo? Kuhain mo matakulit yung account niya. Ano? Ito. Kunin mo yung account niya. Kunin ko. Sandali lang. Bakit mo ako sinusugo? Sandali lang. Ano yung account mo, babae? Ano? Ano? Po? Po, ang pakontak ng upo. Ano galing mo, Facebook? Kinlara po. Kim Lara.
Tingnan ko muna yung mukha niya talaga, yung tsakamuak, yung lalaki ha. Tingnan ko muna yung tsakamuak ng babae. Murat! Girl! Yes? Oh, ilang taon ka na sabi mo sa akin? Ano po? Sabi mo sa akin, ilang taon ka na? 20 po. 20 years old ka na. Nakatilaw ka na ba ng boyfriend? Wala pa po. Hindi ka pa nakatilaw ng boyfriend. Sige, tingnan natin. Ano yung sinusuot mo ng damit sa iyong mga Facebook account? Naka-black po na nakaupo. Naka-color black? Kakatapos mo ng kumpanyar? Tingnan natin ha. Feeling mo, boy, gwapo ni siya? Gwapa ni siya? Ara, sir. Ang taon tabi tsura mo, be. Sa diin ka sa may sibalo, Kim Lara ngalan mo? Kim Lara? Opo. Ang Kim mo is K-I-M space Lara, L-A-R-A? Opo. Opo daw. Kim Lara, hindi ko makita Facebook mo kasi. Kim Lara po. Ha? Jane Lara. Jane Lara. Opo. Ay kasi sabi mo naman, Kim, upo-upo ka dyan, ha? Jane Lara pala. Tingala ko, naghahanap kami dito. Parang na kami dito. Hindi ko mahanap yung Facebook account mo. Mga taga-Rojas dyan, good evening po sa inyo lahat. Sa aton ng station manager nga gwapa-gwapa, si Ma'am Amy Birondo. Gwapa-gwapa na si Ma'am. Para, ayan na, nakikita mo na, sir. Hindi makita yung yung picture mo. Ano ka ba? Taglugar ka ba? Ate boy, ano gusto mo yung balon sa iya, boy? Sige, boy. Dumasaot na lang ko. Ay, wala ka magsabat. Sige, hingiin mo na lang ang... Sige, usap na lang kayo kasi may advertisement pa ako, ha? Usap na lang kayo dyan, ha? I-off-air ko kayo, ha? Kayo na lang mag-usap-usap. Bahala kayo sa buhay nyo. Mga ka-K5 natin, wala na po tayong oras. Maraming salamat po sa ay nga nagatigalog ko man. Nagasunod na kaayong lawas kapag si Dr. Ramil Itangoy. Bilang sa number one radio station, buwas naman the same time, the same stations, number one radio station sa Iloilo. 4 katuig na ang pagdulong sa kampiyon nga balita, 4 katuig nga paghatag sa kampiyon nga serbisyo publiko. This is KFAD News FM Iloilo and KFAD News FM Panay. Ako naman po si Macho Kulit of your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Kampiyon sa balita.